sa nabasa ko pong balita, actually hindi buo kasi headline lang yung tiningnan ko, pero viral po ito. Sabi nitong si Attorney Salvador Panelo, Duterte, Duterte 2028. Ibig sabihin, kumanditado sa pagkapangulo si Sara Duterte at kumanditado sa pagkabisepresidente itong si Rodrigo Duterte at sigurado ang panalo. Gusto nyo bang maulit ang anim na taon na pighati ng libo-libong mga Pilipino? Gusto nyo bang ang pagkakautang ng Pilipinas mula po sa kasalukuyan nasa tat labing tatlong trilyon na yata? At wag naman sanang tumaas pa pero kung tumaas yan hindi naman siguro madodoble katulad ng ginawa ni Rodrigo Duterte from 2016 hanggang 2022 na maulit muli. Baka pagka naging pangulo itong si Sara Duterte, baka yung 13 trilyon pesos na yan maging 26 trilyon pesos. Kasi ganun po ang ginawa nitong si Rodrigo Duterte. Ibinaon sa pagkakautang ang sambayan ng Pilipino. Tayo po ang nagbabayad niyan. Hindi po sila. Higit sa lahat, huwag po tayong maglalagak ng Pangulo muli na meron po yatang problema sa kanilang kaisipan. Biruin ninyo, etong si Rodrigo Duterte, baluktot ang isip nito eh. Nung panahon ng kanyang panunungkulan, aarestuhin ka kahit walang warrant of arrest. Pero nung hindi na nakaupo, wag daw arestuhin si Apollo Kibuloy. Eh lalo naman itong si Shiminet. Ano ba yun? Shiminet. <laughs> Kasi dati itok-itok ito eh. -itok Ngayon ang sikat na Shiminet eh. Ha? ganun-ganun -ganun pa yan oh, no? sa harapan ng mga kongresista. Gigil na gigil. Gusto nyo ba maging ganun ang Pangulo natin sa inaharap? Na hindi pa pwedeng tanungin na hindi pa pwedeng pagsabihan. Dapat siya lamang ang tama. Naku, ang hirap noon. Ito pong si Atty. Salpanelo, kaya lang naman ito nagsasuggest ng ganito kasi ang laki ng naging kapakinabangan po nito sa Duterte administration. Kaya sa balita po, na nakalab po natin sa Facebook ng balita, ito po yung excerpt pero basahin po natin ang buo mamaya ang balita. Sabi po dito sa bahagi ng balita na yan, nitong si Salvador Panelo, ang dating presidential legal counsel ng Duterte administration. Sabi ko, tumakbo kang mayor. And then sa 2028, mag ka. Tumakbo kang vice president ng anak. Pag Duterte, Duterte, maniwala ka. Lahat ng mga kaalyado mo na bumaligtad lahat, babalik sa'yo. Yang bagong magkaroon ng halalan. Oh, mali yung pagkakabasa ko. Babalik sa iyo yan bago magkaroon ng halalan. Bakit? Siguradong kayo ang panalo. Napakalakas niyong mag-ama. Walang makakatalo sa inyo kahit ano pang gawin. Nakmang naman yan, no? Oh. Ano yan? Tiwala lang. <laughs> Grabe naman yung confidence level nitong si Attorney Salpanelo sa Duterte-Duterte tandem na ito. Oh, sige nga, Basahin na nga po natin yung kabuuan po ng balita. August 31, 2024 by Nicole Therese Marcelo. Duterte, Duterte sa 2028. Panelo, pinupush ang tandem ng mag-amang Duterte. Sinabi ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na si Vice President Sara Duterte ang pinakamalakas na kandidato sa pagkapangulo sa 2028 national elections. Wala na pong katotohanan yan. Kasi sa totoo lang, yung popularity nitong si Sara Duterte nandoon pa pero yung trust and confidence ng sambayan ng Pilipino sa kanya ay unti-unti na pong nawawala. Mga utu-utu na lang ang naniniwala po rito eh. Sa latest survey nga, yung trend ng kanyang popularity talagang patuloy na bumabagsak eh. At sa paniniwala ko, bagamat hindi naman ako nagnanais, with due respect sa mga tagahanga ni Senator Rapi Tulfo, hindi naman nanalo kay Rapi Tulfo ito. Ha? Huh? Kung silang dalawa maglalaban sa ngayon. Kasi, eto ha, ah, logic will tell us, kung dalawa lang ang winnable sa pagkapangulo, tatanungin ko kayo mga ngayon mga tol, dalawa lang ang winnable. So para, kung ito lang yung sitwasyon, I am not saying na ganito ang sitwasyon sa 2020. Pero kung kayo ay nasa tamang pag-iisip at alam mo na sa dalawang ito, ito lang talaga ang pwedeng maaring manalo. Kanino ka kakampi? Kay Sara Duterte o kay Rapi Tulfo? Sasabihin mo, ayoko kay Rapi Tulfo kasi instant justice din ang gusto nun eh. E pa problema, baka manalo si Sara Duterte. Ngayon hindi ka boboto. Wag natin gagawin 'yon. I'll rather vote for Senator Rapi Tulfo than sabi nga ng mga netizen, psychopath itong si Sarah Duterte. Hindi ako nagsabi niya na. Pero ngayon, inuulit natin na ayon sa mga netizen, psychopath itong si Sarah, Sarah Duterte. E eh, di kay Tulpo na lang ako beboto. Mas tiyatagayin ko pa ang isang brand ng Tulpo kaysa dito kay Sarah Duterte. Na sa paniniwala ng lahat, mas masahul pa sa kanyang ama. Pero sana dumating ang pagkakataon na merong mag-emerge na mga politiko na talagang sa paniniwala natin karapat dapat maging Pangulo ng Pilipinas na papalit kay, dat kay ating Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy natin ang pagbabasa dito sa balita. Sa isang press conference nitong Sabado, Agosto 31, itinanong kay Panelo kung ano ang napag-usapan nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa telepono. Wala naman daw nabanggit ang dating Pangulo tungkol sa anak niyang si BP Sara. Ngunit nabanggit ni Panelo na si BP Sara daw ang pinakamalakas na kandidato sa pagkapangulo sa 2028 national elections. Maniwala ako. Panelo kay De Castro. Ito pa, other news naman ito. Kung makapagsalita siya, siya ang pinaka-inutil na vice-presidente. Again, babalik na naman sa kanila itong sinasabi nila. Sabi ni Sal Panelo, pinaka-inutil daw na vice-presidente itong si Noli Di Castro. Sige nga mga tol, sangayon ba kayo sa sinabi niya? Kasi ang pagkakaalam ko, ang pinakainutil na vice-presidente ng Pilipinas, yung nakaupong vice-presidente ngayon, si Sara Duterte, na sa panahon ng pangangailangan, Partikular ng ating mga kababayang Pilipino dito sa Luzon, hinahagupit tayo ng super typhoon Karina, nagpakasarap itong si Sara Duterte sa Germany. Tapos pagbalik, katakot-takot na batikos pa ang pinagsasabi sa gobyernong ito. Sino ngayon ang inutil? Hindi si Noli de Castro. Ang pinaka-inutil, si Sara Duterte. Oh. Dagdag pa niya, siya rin daw ang nag-launch ng Duterte-Duterte tandem. Ako, ang advice ko sa kanya is this. Tinutukoy niya si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya, Mr. President, ang advice ko sa iyo, tumakbo ka munang mayor. Dahil kung ayaw ni baste tumakbo, kailangan mo ang dabaw. <laughs> Siguraduhin niyo talaga na mananalo kayo sa dabaw. But uh, sana madinig tayo ni Congresswoman Migs Nograles. Kasi ako naniniwala ako na kung merong malakas na kandidato na lalaban sa mga Duterte sa City of Davao, matatalo ang mga ito. Sa paniniwala ako, bagamat hindi naman tayo taga Davao, eh sana kung mandidato si Atty. Migs Nograles. Para once and for all, yung dekadang pag ng mga Duterte dyan sa Davao, matapos na. At malaman natin ang katotohanan sa dekadekadang pamumuno ng mga Duterte dyan sa Davao maraming lalabas na baho diyan sigurado tayo mga tol kapag ka merong lumabas na bagong pinuno ng City of Davao at sana yun na ay si Attorney Migs Nugrales Sabi ko tumakbo kang mayor and then sa 2028 magresign ka tumakbo kang vice president ng anak mo Pag Duterte Duterte maniwala ka lahat ng mga kaalyado mo na bumaligtad lahat babalik sa iyo yan O yan po ah inulit ko lang mga binasa natin kanina Ngayon Tingnan natin yung political atmosphere sa 2025 at sa the past elections. History will speak for itself. Na wala pong permanente even sa mga politiko. Even ang ating sinusuportahan na pamilya Marcos, di ba? Na alis sa Malacañang, salamat sa Diyos at nakabalik. Pero wala pong permanente sa politiko at sa politika kung dekada mang namunungkulan ang mga Duterte dyan po sa Dabao, may darating at darating na papalit sa kanila. Sa amin dito sa Pasig, dekada-dekada ding nanungkulan ang mga Eusebio. May dumating na isang Biko Soto at ngayon unbeatable sa pagka-alkalde itong si Mayor Biko Soto. Sa darating na May 2025, ikatatlong termino niya po para sa pagka-alkalde. At dito sa Dabaw, maaaring mangyari yan. Ah, Lalong-lalo na kung ang ama na nagtaguyod ng kanilang political career diyan sa Dabaw ay unti-unti nang Ayoko nang ituloy. Alam niyo na kung ano yung iniisip ko siguro. Oh. Kung anak na lamang ang lalaban sa pagka-alkalde, Maaaring matalo ito. Parang nangyari dito sa Pasig na wala yung matandang Eusebio, pumalit ang anak, at ano ang nangyari? Tinalo si Bobby Eusebio ni Mayor Bicosoto, Soto. And baka ganyan din ang mangyari sa Dabao. At sana, kayo pong mga taga-Dabao, hindi naman namin alam, sabi nyo, magaling ng mga Duterte para dyan. Sige, vote for Duterte. Pero wag nyo nang pangarapin pa na makasama nyo kami sa pagboto sa mga Duterte sa 2028. Enough is enough, ika nga, pagdating sa mga Duterte sa national politics. And sana, hindi na nga dumating yung 2028 eh, na makapag-decide pa sa pagtakbo sa pagkapangulo itong si Sara Duterte. Eh. Bakit? Ano ang kadahilanan natin mga tol? Alam niyo kung meron mang vlogger siguro, hindi naman sa binubuhat ko ang aking sarili na consistent at una. Kung hindi man una, isa sa mga una na nananawagan ng pag-impeach dito kay Sara Duterte, tayo po yun. Naniniwala ako na dapat ma-impeach itong si Sara Duterte. Siyempre, kasabay din ng paniniwala ng mga kritiko niya. Impeachment is the key. Ika nga. No? Sinasabi ng kongresyo, ng mga kongresista na hindi nila pinag-iisipan na ma-impeach itong si Sara Duterte. Pero bilang pangkaraniwang mga individual at mamamayang Pilipino, ako po ang isa doon, iniisip po natin na dapat ma-impeach itong si Sara Duterte. Sa pamamagitan po ng kaalamang legal, hopefully, ng ilang mga individual dyan or group of individuals, mag-file po sana kayo ng impeachment complaint dito kay Sara Duterte. Ako, kung ako ay naging abogado lang talaga, pangungunahan ko na mag-file ng impeachment complaint dito kay Sara Duterte. At yan naman ay tatanggapin ng Kongreso. Kahit sabihin po nila na wala po sa isip nila na impeach na mag-impeach dito kay Sara Duterte, once meron pong complaint, they have to act on it. At kung meron pong sapat na basihan at naniniwala ako na merong basihan talaga ang impeachment complaint, yan po ay pagbobotohan nila. At naniniwala ako na sa pamamagitan ng pagboto diyan sa House of Representatives, makakakuha po ito ng one-third votes at aakyat po ito sa Senado. Kapag umakyat ito sa Senado, dito na po kinakailangan ang tulong ng ating mga kababayang Pilipino. Kasi magkakaroon po ng impeachment trial kung saan ang mga senador ang aaktong hukom at papasok po dyan ang mga iboboto po natin na pagkasenador. Dapat ang mga senador na manalo ay hindi po pro-Duterte. Otherwise, kung pro-Duterte po ang mananalo, mababaliwala po ang impeachment trial. yun po yan at hindi po makukonvict itong si Sara Duterte kahit alam. Ako personally, kahit alam ko sa sarili ko na merong betrayal of public trust na ginawa itong si Sara Duterte. Partikular sa pag-spend ng 125 million pesos confidential funds for 11 days lamang. Yan talaga yung paniniwala kong magiging basihan eh para i-impeach itong si Sara Duterte. At alam niyo mga tol, kung mai-impeach itong si Sara Duterte, kaakibat puno ng kaparusahan na permanent or perpetual absolute disqualification to hold public office. Ano ang ibig sabihin nun? Hindi na po siya pwede pang maging lingkod bayan kahit anumang posisyon. Hindi na siya pwedeng kumandidato sa pagka-mayor. Hindi na siya pwedeng kumandidato sa pagka-kongresista, sa pagka-senador, even sa pagka-presidente. Once convicted po siya sa impeachment trial. Yun po ang pinakamabisang paraan dito. Para ang isang Duterte ay hindi na talaga makabalik sa Malacanang. Dahil pag nangyari na makabalik sa Malacanang ang isang Duterte, sigurado po tayo, sigurado ako sa, sa akin sarili na hindi ako tatagal. Oh, and I'm ready for it. Ah, hindi ako natatakot mamatay. Pero naniniwala ako na kapag ka nakabalik sa kapangyarihan ang mga Duterte, isa ako sa mga matutumba kinalaunan. Alam nyo naman kung gaano ako kakritikal dito sa mga Duterte ngayon. At alam nyo rin naman kung yung mga taong kritikal, at sinambit naman ito ni Sara Duterte, ha? kung naiisip niya yon, ganoon ang ginagawa nila. I-eliminate nila lahat ng mga banta sa kanilang popularidad, sa kanilang posisyon sa politika. At huwag tayong matakot sapagkat pagkata, uh, lahat naman tayo papanaw. It is only a matter of time. Ha? At una-unahan lamang yan. Pero going back, dito po sa mag na ito, hindi po tayo deserving. Kung sinasabi ni Sara Duterte na ang mga Pilipino dapat deserving sa isang leader, hindi po sila yon. Hindi po tayo deserving ng pamunuan ng mga Duterte sapagkat ang kanilang brand of leadership ay hindi po akma para sa ating mga Pilipino. Hindi natin kailangan ng presidente na diktador hindi natin kailangan ng presidente na ayon sa mga netizen psychopath. Hindi natin kailangan ng presidente na ayaw matanong. Si Pangulong Bongbong Marcos, napakahusay talaga eh. Sa totoo lang, comparatively speaking. Biruin mo, sa isang interview tinanong si Pangulong Bongbong Marcos. Ang sagot niya, about sa mga kritiko niya, about sa mga detractors niya. Ang sagot niya, pinapakinggan niya Ganun po si Pangulong Bongbong Marcos. Etong si Sara Duterte, itong mag ama na ito. Lalong-lalo si Sara Duterte no. Siminat, siminat, shiminat. Anak ng Teteng na 'yan, siminat, shiminat, yung itok-itok naging siminat na. Ha? Kasi ayaw matanong. E si Pangulong Bongbong Marcos, papakinggan niya kasi sa paniniwala ni Pangulong Bongbong Marcos, kahit lahat 'yan mga galit sa kanya maaaring ang dyan ay merong tamang sinasabi na dapat maging pamantayan ni Pangulong Bongbong Marcos na kung mali yung kanyang ginagawa, ay maitatama niya ito. Yon ang isang leader na dapat hinahangad po natin. A democratic leader who hears and listen. Etong magamang Duterte na ito, hindi yan, hindi yan makikinig. Ha? Hindi yan iintindi sa mga sinasabi ng tao. Basta kung ano lang ang gusto nila, gagawin nila. Pagka hindi nasunod, mumurahin ka pa. Ganyang kasimple ang ilustrasyon ko sa mag-amang ito. Kaya kung sinasabi ninyo na ito'y paninira sa kanila, e tanga kayo. Sapagkat lahat ng sinasabi ko dito, nakikita naman natin sa harapan ng publiko. Walang paninira na sinasabi tayo sa magamang ito sapagkat alam natin na diktador ang uri ng pamumuno ng magamang Rodrigo Duterte at Sara Duterte. At ayaw na po nating maulit ito sa hinaharap. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Siguraduhin po natin na itong magamang Duterte ay hindi po makakabalik sa pwesto sa national election. Bahala sila sa Dabao kung gusto nila diyan sa Dabao. Pero wag na nila tayong idamay. Wag nilang idamay ang buong Pilipinas.